Kasi binabastos Papa na ako. niya. Gusto niya na akong halikan, gusto niya akong yakapin. Eh, siyempre, hindi naman pwede yun. And, so, tumakbo kami ngayon. Yan. That was the reason why I left Bangkok. Daan-daan, kundi man libo-libo ang naging mga awit sa Pilipinas at maraming titulo ang naipamigay. Nandiyan yung Pop Diva, Ace Songbird. Lahat naman sila deserving sa title na yun. Pero pag sinabi mong Jukebox Queen, although meron din ibang nag-claim noon ng title na yun, pero pag sinabi mo yung original na Jukebox Queen at ang nag-iisa, ayan, si Imelda Papin. Nakasama natin sa episode na ito. Panoorin nyo. Buong, parang both parents, taga Bicol pareho. Yes. Okay. Kamsur. Kamsur? Kamsur, okay. Ano ang childhood? Maganda kasi I was a leader of our church in Bitaogan where I was born. Aha. It's a small barrio along the coastal, pero masaya kasi syempre yung paggaling ka doon sa ganong klaseng lugar, parang mag-i-enjoy ka, no? When I was a kid, hindi lang nagli-lead sa church, pero there was one time na nagbenta ako ng, we call it sinapot. Yung banana na nilalagyan ng harina. O, ganun. Okay. So, yun, experience ko lahat yun. Oo, kaya pala isang beses, in-interview ko sa bahay mo sa West Avenue, sinapot pa rin ang sinurpo sa akin. Oo. Yeah. Pero masarap. Saging na saba. Oo, Di ba? saging na saba. Bili na kayo ng saging na saba. And that time, my father was the barangay kapitan. Okay. So, in other words, rich, poor, middle class, paano ika-classify? Middle class. Middle class. Pero kasi doon naman, pag pinagbenta ka ng sinapot, ano lang parang katuwaan yun? Katuwaan yun, sinapot, and then yung sumunod, yung hot cake. Yung uso ba sa probinsya, yung harina lang tapos ilalagay mo sa kawali, gano'n lahat, tapos hot cake na. Tapos yun, iniikot ko yun sa... kasi my father that time was, as I said, Barrio Kapitan. Yung meron pagkadating ng linggo, meron yung sabungan doon sa sa kalsada mismo. Parang ganon. Uso pala yun doon sa mga barangay. Wala pang isabog. Katuwaan lang sa mga barangay. Yun. Okay. Nakakabenta ka talaga. Oo, ubos. Siyempre, anak ng kapitan, ubos ka Baka agad. naman kinakantahan mo rin sila. Oh. Hindi naman, pero sinapot, gano'n. Sinapoy ba? Anong Sinapot. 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 Okay. Hot cake, gano'n. Ikaw mo yung sumo nagtitimpla? Ano? Ikaw nagtitimpla mismo nung ano? Si mama. Okay. So, tapos sa'yo, ang earnings sa'yo lahat din. Akin lahat. Okay, pero kapital kanila. Kanila. Isa bata. So, yung, kasi, matangkad ba ang, ang mga pinanggalingan mo? Kasi matangkad ka for Yeah. for a regular Filipina, especially, ngayon naman, nagtangkaran mga Pilipina, ngayon na lang, di ba, itong generation ngayon eh. Ano bang pinanggalingan ka? Spanish o bakit nagtangkaran ang mga papin? Ano kasi, ang una, sa mama side ko, matatangkad sila, mga Arcilla, no? Yung papa ko naman, matatangkad din dati. May mga French, may French blood kasi ang father ko. Nus! Ganun yan, ano? So, kaya naman mistisa yung dating mo. Kaya nga, dahil doon pa naman, maganda ka na. So, No? Ganda? hindi. Maganda na daw ako. Sumali ka sa di ba? Miss Republic of the Philippines. Yes, Okay. yes. Sino mga may kasabayan ka bang sumikat that time? Sila Eva Reyes. Reyes. Okay. Yan ang kasabayan ko. Na nung lumaban, ang kalaban niya, si Wonder Woman. Yes. Oo. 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 Di ba? Ang ganda-ganda niya, no?
Never ko siya nakita eh. Pero, Hindi mo siya nakita. Ang ganda niya. Sobra. Morena siya. Pero ako naman, okay naman ako kasi Miss Talent naman ako. Hanggang doon lang ang beauty ko, Miss Talent lang. Medyo bata pa siya noon. Kasi naman. Pero yun nga, yung nanalo, lumaban si Miss World, ang isang mga nakalaban, si Wonder Woman, si Linda Carter. Si Linda Carter. Oo, yun. So, after that, tapos, yung singing mo, kailan mo na-discover yung magaling ka kumanta? Bata pa ako, singer na talaga ako. Singer ako sa school. Okay. Ako lagi nagre-represent ang school sa mga contest, gano'n. Tapos, leader ako ng church. Ako na yung leader doon na kumakanta, gano'n. Tapos, ini-influence ko na lahat na dapat kumanta kasi si mama ko singer. Okay. You became a superstar in Thailand. Bago ba nag-Thailand, nag-launch ng career dito o dumiretso agad ng Thailand? Hong Kong. Hong Kong. Nag-Hong Kong muna ako. Nagkaroon ako ng TV show doon. Paano, okay, paano ka naging professional singer? Anong ruta ang tinahak mo? I joined, nag-join muna ako ng Hagyanan sa Kabituonan, the Bicol version of Tawag ng Tanghalan. Nanalo ako doon, 13 weeks undefeated champion ako. Pero nag-grand finals, nag-4th place lang ako. Kasama ko noon sila Rodora Silva, yung mga gano'n, no? So, ngayon, dinala ako ni Papa ko dito sa Manila. Nag-try kami, pero mahirap. Pero there was this, napakabait naman na nag-train sa akin. Certain June. Tapos... Hindi mo si June Quintana. Hindi pa. Later pa yun. Later pa yun. Tapos June Regalado. Tapos trinain niya ako. And then, naging maayos naman. Kami dalawa ng sister ko si Gloria. Okay. Dahil mahilig kaming kumanta ng duet before. So, anong unang success mo sa Pilipinas? Yung recording career ko. Yun yung nag-record ako sa Wonderland Records na. May Wonderland Oo, Records pala. di ba? Okay. Bago ako pumunta, after Hong Kong pala, umuwi ako dito sa Pilipinas. Nag-try ako under Sound International Recording Company, which I owned it. The family owned it. Pero hindi naging successful. Then, kinuha ako ngayon ng Villa Records. Nakapag-record ako ng isang panaginip. Naging isang panaginip lang yon. hindi naging totoo. So anyway, What do you mean? Nag-record ako. Oo. Ang title? Ayan ang title mismo, isang panaginip. Under Villar. Oo. Sige, pag pinakanta ko nga sa'yo yung... Hindi ko na maalala. Yung sa Villar, paano yung ano nga ba ng jingle ng Villar Records? Hindi ko na alam, maalala. Do you remember your friends abroad? Yun. Wag na. So ngayon, that is why sabi ko hindi magiging maayos ang career ko dito. Then I went to Bangkok. Doon na yun. Doon na. First try mo dito, failed sa Pilipinas. Parang mas tinatangkili ka pa abroad. Parang yes. ganun that time. Okay, so... Tapos then I met June Quintana. The late June Quintana. Naging manager ko siya. Tapos, ang galing ni June kasi pagdating ng Christmas, sasabihin niya sa akin, Mel, padala mo ng Christmas cards lahat ng mga kaibigan natin sa media. Yun, doon ako nakilala. That's why when I came back. Balik muna tayo ng Thailand ulit. Okay, sige. Paano ka sumikat at naging superstar sa Thailand? Hinawakan ako ng Chavalit Hotel. Meron silang manager na humawak sa akin, nag-record ako doon. Why pa ako late when mga ganon. Mga Sukayo Honday. Pero ang title pala ng Where's the Toilet? Doon ako sumikat. Ano? Where's the toilet? Yun ang meaning. Sukayo Honday. So, anyway, nakilala nila ako doon. Tapos, yung mga shows ko, big time. Yung ganon. Pero, the way I know it, kinailangan mong umuwi kasi may nagkagusto sa'yo na mobster. Talaga ito si Butch, alam na lang buhay ko, no? Yung talaga natipuhan ka talaga, parang parang naging obsession ka na raw. Yes, actually the owner of the hotel, Okay. where I was performing, siya, sabi niya, Imelda, I love you.
talagang gusto niyang, he wanted to marry me. Okay. Sabi ko, no, because I have a boyfriend. Ang boyfriend ko was French. And then, basta sabi niya, hindi, gusto kitang pakasalan. So, nasa isang table kami, inulit niya na naman yon. Paulit-ulit yun, laging sinasabi sa akin yun na gusto niyang pakasalan, gusto niya maging asawa ko, gano'n. He owns several hotels. Big man, no? Hindi naman pwede. I went there to perform, to earn money. Tapos, biglang nandun kami sa table, sabi niya, hahalikan niya ako, gano'n lahat. Tapos, sabi ni Ate Connie, hindi pwede, tinapunan siya ng ano. Si Ate Connie ay... Si Connie, siya ang chaperon ko. Kasi hindi ako lumalakad na wala akong chaperon, Okay. di ba? Even abroad. ano, pinsan? Pinsan ko, first Okay. cousin ko, Connie Helgen na ngayon, Connie Nadal that time. So, ang ginawa niya, kumakain siya ng lugaw. Tapos, tinapon niya sa, ano niya, sa mukha noong nanliligaw sa akin. Tapos, may drink siya, tinapon niya sa kanya. Sabi ko, Diyos ko. So, So, nagbatuhan sila ng food and drinks. actually, si Ate Connie lang ang gumawa ng ganun. Kasi binabasos Papa na ako. niya. Gusto niya na akong halikan, gusto niya akong yakapin. Siyempre, hindi naman pwede yun. And, so, tumakbo kami ngayon. Yan. That was the reason why I left Bangkok. And I don't want to... Hindi ba doon tapos ang kwento? Tumakbo ka, nagtago ka sa kwarto. Tapos, Hinanap kami. Hinanap ka. Tapos nagtatago ka sa likod ng kortina. Sa likod ng, doon sa window, doon sa labas, na meron pang maliit na space na pwede kang magtago doon. Okay. Oo. At ang suot mo ay Philippine terno. Yeah. Yes. Tapos, grabe. Tapos si Ate Connie, naka-ready siya. May dadala siyang bote. Pag lumapit yan sa'yo, papaluin ko. You know, that was the experience that really we experienced. Just, you know, to fight yung dignity ng Pilipina. Pinaglaban po namin yon. So, yun, we escaped. And good thing na the manager of the hotel helped us. No, escape the premises. So pumunta na kami sa consulate. Consulate, tapos Manila na. Then umalis na kami. Yung hawak niyang passport na ko noon, pati si ate. So yung consulate na ang gumawa ng paraan para ibigay sa amin, tapos umuwi na. And that was the time na talagang sabi ko, concentrate na ako dito. Mabuti pagpunta mo dito, may spasyo ka agad dito sa Pilipinas. I believe in yung right timing. Nagkaroon ba ng struggle pa? Yes and no. Kasi siyempre pagbaguhan ka, no? Malakas lang talagang loob ko. Sabi ko, kaya ko. And then that time, kinuha naman ako ng Manila Hilton. I perform at Manila Hilton sa top, no? Nasa UN Avenue pa. UN Avenue. And then every week, every month, 2 weeks ako doon nagpe-perform. Nagustuhan nila ako, and it so happened na nagkaroon ng anniversary yung hotel. Guest ako mismo, nandun kami sa big place, no? Tapos kumanta ako, nakita ako ni George Canseco, the late George Canseco. That started everything. Nung dumating ka dito from Thailand, si Didi Tres yung pinakasikat that time. Yes. I was singing her song that time na talagang pag kinakanta ko, grabe ang response ng tao. So, pero naging magkaibigan kayo ni Didi, or did she consider you a threat? Nung una, hindi naman siguro kinoconsider akong threat kasi although sumisikat na ako noon, no? Under Wonderland Records, yung babae makasalanan, lalaking salawahan. Pero naging close kami because I had a television show before, no? Naging empleyado ko yung anak ni Didith, si RV. Now, pinakilala, parang through that, naging close na kami ni Didith. And actually, tumira sa akin si Didith. I asked her to stay with me. Nung tapos ang karir niya, o... Hindi pa. Hindi pa?
Hindi pa kasi, parang marami pa rin kumakanta ng mga songs ni Didit. Hindi, that time nung tumira siya sa'yo, was it because of... Of, Alam naman natin Yeah. naging buhay na may Didit. Oo. Kinailangan na niya na makitira. Parang ganun. kailangan niya na merong sumagip sa kanya. And I was there for her. Hindi, ito, total open book din naman ang buhay ni Didit. Opposite yours. Kasi kung gaano kakulay, yung sa'yo naman, walang skandalo. So anong pwede... Naghahanap pa tayong skandalo. Gagawa tayo niyan. Pag may makita po kayong skandalo, si Butch yan ang gumawa. Ayun, sigurado. Okay. Okay. Pero ano ang pwede bang matutunan that time? Since gano'n kayo naging ka-close ni Didi sa buhay niya para... Ang lagi ko lang sinasabi na pag binigyan ka ng Panginoon ng ganitong klaseng blessing, nakilala ka lalo na ng buong bansa ng mga Filipinos, inadmire ka, yung boses mo, minahal ka, dapat mahalin mo rin ang binigay ng talent ng Diyos sa'yo. Huwag kang madadala sa emotion, huwag kang madadala sa frustration, no? Kasi huwag kang madadala sa puso. Karamihan kasing kami, mga nasa showbiz, ang umiiral talaga sa aming puso eh. Kaya maraming, di ba, maraming naiiba ang buhay pag tinamaan na yung puso po namin. So, it happened to her. Kaya tinulungan ko siya ng husto para, makita niya ang ganda ng buhay. At nagpapasalamat ako dahil the reason why I did it kasi hindi nangyayari sa aking buhay yon, di ba? So, nakita ko sa kanya, naging, kumbaga, kung gagawa ka pala ng ganyan, hindi pala maganda sa future ng buhay mo, no? But I don't blame her also. I didn't blame Didith kasi she was alone. No? She was alone. She was far from her son kasi isa lang ang anak niya. And, siyempre, pag sikat na sikat ka, tapos bigla kang medyo nawala sa eksena, either you take it, you face the reality, or you won't take it, di ba? So, yun ang nangyari doon. So, but at least I was there for her. But you do agree na isa siya sa pinakamagaling na singers Oh, yes, sa definitely. Pilipinas. Oh, yeah, definitely. Probably even in the world kasi iba yung timbre ng boses. Iba. I like her voice so much. Ang galing. A combination of, so many. Pero she has her own. Yung talaga. yung jukebox queen, okay. Nauna ka kasi doon sa dalawa kay Eva at kay Claire ng, 'di ba? Parang although kayo identified na tatlo, na mas ikaw ang naglagay, parang ikaw ang pumosisyon sa jukebox eh. Nauna actually din ng konti sa akin si Maring Claire. Ng konti. Oo. Tapos pumasok ako and then Eva. Mhm. Then yung nabigyan ako ng award as jukebox queen. Mhm. 5 years yun. Binigay sa akin and elevated pa ako sa Hall of Fame. So, nakakatuwa dahil from Rico, then 3 taon yata si Rico. Sa 5 taon ko, then pumasok si Ray, pumasok si Marco. Then, yun po, Hall of Famer na. Okay. Tapos sino mas matinding kalaban nung araw? Si Eva o si Claire? Actually, ako kasi hindi. Although sometimes, pag maganda ang mga songs nila, naroon yung, ang ganda naman ang songs nila. Ganon. Naroon din yung tao lang ako na ikinukompare ko rin yung mga songs ko, of course, di ba? Kasi, masyado akong particular sa mga songs na nire-release namin, no? From Wonderland to Vicor, Alpha, mga gano'n. So, tinitingnan ko mabuti yun kasi siyempre pag matagal ka na sa industry, baka magsawa na ang tao. So, yung mga songs nila ang gaganda, magaganda rin. Pero, sabi ko, okay lang, may kanya-kanya namang style. Si Maring Claire, ibang style. Si Eva, ibang style. Ako, ibang style. Pero mas beauty ako sa kanilang tatlo. Ay, hindi. Sorry. Hindi. Nung si Eva yun, nung
magkakasal ka na, ang isa lang comment niya, kasi niloloko siya nung araw, nung press, na ayan, naunahan ka ni Imelda, magpakasal, sabi ni Eva. Uunahan ko naman siya makaanak. But that's Eva, alam mo naman, komedyante yun. Diba? So, hindi, nauna ka pa rin. Pero were you friends kayong tatlo nung araw? Hindi masyado. Hindi masyado. Ako gusto ko, kaibigan ko sila. Pero ayaw nila akong kaibigan. No! Sorry, Maring Claire, nasa taas ka na. Sorry. Hindi, nakapag-usapan lang. Pero, after so many years, di ba, naging close kaming tatlo. Sa totoo lang, si Maring Claire, naging ninang ni Mafi, yung anak ko. Tapos, si Eva naman, kaibigan na rin. No? Actually, ako ang nag-isip ng ganito, Butch. When I was in the States, kasi I lived in the States for a couple of years, sabi ko, why don't we put up a show in USA? Ang ilalagay nating title, Jukebox Queens. Hindi lang papi niyan, Jukebox Queens. Para yung dalawa, madala ko na sa Amerika. So, good thing na si sister ko, si Gloria, nag-produce ng shows sa ibang, and then Benny Bautista. Ito na yung mga, later na, mga 10, 15 years ago, ito yung pinag-uusapan natin. Yeah. Ito na yung medyo, wala ako dito na, nasa Amerika na ako. I think, pumasok na ako ng politika that time. Basta, kasi, ano ba yung, so sila dalawa ang mag-friends, di ba? I think so, yeah. Parang sila mag-friends, oo. Pero sa aming tatlo, ako yung maraming fans club. Oo, alam mo. Di ba? Oo. Aminado naman sila doon. Aminado sila. Aminado sila doon. Kaya kasi daw, habang kumakanta sila, dumadating ka raw, may wang-wang ka eh. Di naman. Minsan lang. Pag nagmamadali, minsan. Kaya I think yun ang I think kaya sila medyo, kaya medyo nailag siya yata sila sa'yo. Ayun, kinaklaro lang natin after how many decades. Buti ni malinaw. But, okay, and then, after that, 1982 ka kinasal, no? Yeah. Yeah, you decided, Manila Cathedral. Manila Cathedral. That was the biggest wedding, kasi isipin mo naman, bridesmaid mo, Chicky Holman, na who was at the peak of her TV career at that time. That's right. Diba? Si Sharon. Sharon Cuneta. Cuneta. Sharon. Pero hindi pa siya yung ganun-ganun kalaking Sharon. Hindi pero pa. Pa-Sharon Cuneta na siya talaga. Oo. Pero hindi ka ba natakot na magpapakasal ka tapos goodbye sa yan? Parang ba? Alam mo na sa showbiz, lalo nung that time, pag nag-asawa ka, lumalamlang kahit paano ang career. Alam mo, sa totoo lang, hindi bumaba ang career ko noon. Hindi talaga bumaba. Pero hindi ka natakot? Hindi naman. Kasi minahal ko yung pinakasalan ko eh. Ganun yun eh. Wala kang iisipin na takot eh. Oo. Para bang kung bumaba ang career ko, it's fine. Para bang sa akin, wala, nasa right age na akong mag-asawa. At saka, siyempre gusto ko rin happy sa buhay. If something happens later on, it's fine. I will accept it. At least hindi mo ba ang career mo, no? Hindi. Totoo naman din. Nag-do it pa kaming dalawa ni Bong, di ba? Yung One Life to Live, di ba? Oo. Sabi mo, minahal mo naman yung pinakasalan mo. Ba't ano nangyari? Well, talaga nangyayari yun. Nangyayari yun, di ba? Yung hindi kayo nagkakaintindihan, may anak na kayo. Hindi lang naman nangyari sa akin yun, napakaraming buhay na ganyan. But it's fine. Ako naman nagpapasalamat ng lagi sa Panginoon eh. Na, may minahal ako, tapos nagkaanak ako. Yun, blessing na yun eh. Kumbaga sa kwan na, pasalamat na lang sa Diyos. Now, naghiwalay kami, pasalamat na rin ako sa Diyos kasi baka mamaya meron pang magandang ibibigay sa akin ng Panginoon. I tried my best as a good wife, pero sometimes hindi natin nalalaman ang buhay ng tao. Sa totoo lang. So, okay lang. I'm single.
Pero may binigay ba ang Diyos pagkatapos? Wala. Wala. Bakit parang may reaction for the audience? Hindi. Hindi. Siyempre, maraming may gusto sa beauty ko. Ganon. Pero, siyempre, hindi ako nagdedesisyon na mag-asawa uli. Muna, Because ganon. si Bong Carion died when? Siguro mga 2016, something like that. 16, 17. Siya yun mas nauna sa politika, hindi ba? No, me. Nauna ka? Oo, vice muna and then him, governor. Tapos, ako na, uli. Pero bakit ka kailangan magpolitika when you were doing very well sa iyong singing career? Hindi ko alam. Siguro nakaguhit sa palad ko yun. Kasi my father was in politics for 20 years and I saw him how he helped our people, how he served our constituents. Nakita ko yung dalawang mata ko na may kakatok lang sa bahay namin, walang pagkain, bibigyan niya, yung ganon. Kasi okay naman yung family namin. Tapos yung hindi mapapalibing, napapalibing niya. Sabi ko, ayos to Sabi ko gano'n, i-continue ko kung ano yung legacy niya. Oo. So, I did not realize that I will become the vice governor. No? I run for governor muna, nung una. Lakas ng loob ko kasi, Butch Alam mo naman ako, ang tapang ko kasi, sige, kaya ko yan. So, I ran, but I didn't make it. Tapos, pero I was so overwhelmed with the response of the people kasi once na nasa stage ako, nandiyan na lahat, akala parang mushroom, no? Nandun na sila lahat. They want to hear me talk, they want to hear me sing, ganyan. So, that was a good try. But then I ran for vice governor. The following election, nanalo ako. After that, two terms ako. Then I went, nag-run uli ako. Run for Congress sa distrito ng mama ko. I did not make it. Then that was the time that I left for the States. So, yung si Mafi, how old is she now? Wag na kasi bata pa eh. pag binigay ko sa edad ni Mafi, malalaman mo na ang age ko. 12 ka naman nag-asawa. Yes. Yay! So, hindi, pero is she married na? Yes. She So, has 3 children. So, lola na si Imelda pa. No! Ano tawag No! siya? Ano Mama tawag? Mel. Oh, Mel. Of course. Diba? So, It's good to have grandchildren, especially if you're still young. Na-enjoy mo yung oras nila. Ang ganda nun, no? Laro pa kayo. So, anong pinagkakabisihan ngayon ni Mafi? Kasama ko siya sa Amerika, no? She's an American citizen right now. Dual probably. So, yung mga anak, hindi mo nakita lagi? Nasa akin. Naiwan sa Pilipinas? Oo. Yes, naiwan sa... So, talaga palang, Ulirang ina. Pangalawang ina. Good. Yeah. Anyway. Si Mafi, naging Nobel Queen. International siya. Oo. Ang dami niyang mga title. Siya naman doon sa kagandahan. Sa beauty naman, she sings, no? She was with Kuya Germs before, di ba, sa That's Entertainment. Pero more on sa mga beauty queen. Yeah, syempre naman. May pinagbanahan din. Yeah. Pero yung music industry ngayon, how do you assess it? At saka yung mga singers ngayon, let's say, ikaw hindi ka nagbirit, Bumibirit ako sa show. Pero yung hindi yung birit na las-lasan lalamunan. Hindi, pero Because masama kasi yun. Oo, masama yun sa throat. Oo, masisira ang throat mo. Pero sa show, alam yan ni Cousin Ruby Arcilla and Cousin Jess. Alam nila yan. Pag kumanta ako, para bang yung sa recording, sabi nga nila, hindi akalain, yung record ko, ang layo doon sa performance ko. Ibig sabihin, when I perform mga, English songs at that, ibang-iba doon sa record. So,
Iba yung Imelda Papin as recording artist, iba naman si Imelda Papin as performer, Live entertainer. performer. Yes. Oo. Pero yun na nga, so, yung mga makalaslas boses na mga birit, I do it sometimes. what would you advise that? I do it sometimes, but not all the time because it's irritating to the ears, no? Pag birit ka ng birit, maya-maya, the whole show, puro birit ang narinig mo, no, it's not good anymore. Para bang, ganon, may kasawaan ng tao. Pag sumirit ka, okay naman bumirit eh. Ako bumibirit din ako. Magugulat ka rin sa akin pag bumirit ako. Kasi, diba, I don't do that in my records, diba? So, pero mas maganda pakinggan kung mellow ng konti. Yung wag masyadong birit na masyadong. Some singers are doing that. Pero would you advise them to Uh, do it? well, that's a style eh. That's a style. Ang mga foreign singers kasi natin, ginagaya na rin kasi nila, yung bumibirit. So, okay lang yun. Natutuwa nga ako because they can do it really well, no? Pero nakakasira ng boses. Nakakasira ng boses pag uminom ka ng tubig na malamig. Tapos? Oo, katapos. Yan ang pagkakaalam ko. But it's okay, it's their style eh. Kung bibiri sila. Basta in a show, if you're putting up a show, no? You're going to sing for 45 minutes to 1 hour. See to it na wala masyadong birit doon. Kasi nakakasira na rin ng tenga. You know, maganda pa rin pakinggan yung mellow, yung mga songs, mga ganyan. Then, at saka kabumirit, 1 or 2 songs lang. Ito, pero sa mga singer kasi, mas lamang ang singer sa artista yata. Kasi ikaw, may royalties ka pang natatanggap. Still expecting. pero wala na akong royalties na natatanggap ko yan. Pero hindi ba dapat Dapat meron pa. dadating yun? Pero baka naman hindi mo hinihingi at hinihintay lang ng PAMI. Probably I can follow it up. Ano ba? PhilSCAP, no? PhilSCAP. PhilSCAP. Pero, pwede namang i-follow up yan. Oo, follow up natin. Follow up natin. Milyon Marami na siguro. Ilang billion kaya yun? Kasi like when I signed up with wag nang Vicor, wag nang Viva, wag na yung Vicor pala. Yung Universal Records when I signed up with them. Upfront binigyan nila ako. Milyones 'yon. So, dinideduct na lang nila yan sa sa sales. At least malinis yung So, Sa pag royalty. mas maganda pala maging singer kaysa artista kasi longevity. Longevity, singer. Singer. But if you're an actor, same time, maganda rin. Ang mga artista kasi like right now, I'm the president of Actors Guild or katipunan ng mga artista sa pelikula at television. Ang problema natin ay yung wala nang masyado nagagawang movies. Ano po? Doon lamang kumukuha ng karamihan sa ating mga artista, doon galing ang kanilang kabuhayan. So, nakakaawa. Kaya, mas maganda na rin, mag-aral na rin silang kumanta. Kasi, ang singing hindi nawawala sa totoo lang. Hanggang, kahit matanda ka na, you can still sing, no? Pero, I think, ngayon, na bagong administrasyon, baka mag-iba na ngayon ang takbo ng movie industry natin, ano? Ano to? Ilan bang movies ang nagawa mo nun? I think I've done 7 to 8 movies. But Fernando Poe Jr., the late Fernando Poe was, I think, 1. Tapos mga dati, Imelda Rodriguez kasi ang pangalan ko sa movie. Bago ka pa naging Imelda Papin. Yeah. So, regrets. Nagkaroon ka ba? Ang regrets ko lang, hindi ako naging Miss World. Pero naging Miss World naman ako sa puso ng mga tao. Yun eh. Hindi totoo, pinangarap ko talaga maging Miss World. No regrets, you know? You don't regret. You just have to thank God all the time. Yeah. Anyway, so... Sige, go. Hindi, okay na. I promise you. Kasi baka maipit ka sa airport na ayoko masisi. So, hindi. Yun na lang, message mo na lang sa... talagang wala. After all these years, decades pa nga, pag sinabi Imelda Papin, yung following, hindi na wala. Hindi na wala. So, anong message mo sa publiko na talagang
tumangkilik sir. In turn, obviously, kaya ka nagtagumpay kasi minahal mo rin sila at ramdam namin yan. Okay. Ako po, pag nagme-message ako, laging inuuna ko ang pagpapasalamat sa Diyos. Dahil sa biyayang binigay niya sa akin, up to this time, malakas ako, nakakapag-perform ng mahusay, ang daming shows, left and right. Tapos, pangalawa, ang aking pamilya. Now, I've been there supporting my career, buhay ko, lahat, mga relatives, friends, supporters, lahat ng mga fans who are still there until now, and of course, the media people. Kasi I believe na without the media people, hindi kami mapapakinggan, hindi po kami mababasa ninyo or maririnig ninyo, ano po. Then, yung mga producers namin, ganon, mga record producers, lahat yun, pinapasalamatan ko silang lahat lagi. Tapos yung mga composers, lahat ng musicians, all of them. Kung ano yung composition ng isang paggawa ng magandang awitin, ay silang lahat ay pinasasalamatan ko. Yung mga nagtiyaga na tumugtog ng mga awitin namin lahat, hindi lang ako, mga Filipino singers. Mrs. Marcos at that, you know, ang ating dating unang ginang who supported our industry, no? Without the support of Mrs. Marcos, that time hindi tayo makikilala ng gusto because that time yung mga radio stations were playing 20% of Filipino songs lang and then 80% of foreign songs. So, sana maibalik uli yun. And of course, sa mga sumuporta sa akin sa politika, dahil I've been serving our constituents for 9 years. Ang daming sasalamatan ng aking anak, been supporting me, yung grandchildren ko, lahat na bumubuo ng pamilya ng Papin. Maraming salamat sa kanilang lahat. Lahat ng yung mga managers ko dati, lahat ng mga tumulong sa karir ng Imelda Papin, kung paano ang Imelda Papin hangaan ng mga tao ay aking pinasasalamatan. Of course, yung paniniwala at trust ng officers and members ng Katipunan ng mga artista sa pelikula, television, sa kanilang lahat ay maraming salamat. And the Showbiz Industry Alliance, we have this for covering the whole industry, the showbiz industry at that. So, sa inyo pong lahat, sabi ko nga maraming pasalamatan dahil ako'y nasa politika rin. Sa Panginoon, salamat sa lahat. Kaya I always put God first, whatever I do. At ito lamang po ang aking masasabi sa ating mga potential singers, actors, actresses na unahin niyo ang Panginoon. Tapos isipin niyo ang pamilya niyo na dapat pag kumita ng konti, i-share niyo sa family ninyong nangangailangan. And laging gawin ang tama, be a good example. Ano po, yan ang pinaka-importante dahil once lang po binibigay ng Panginoon ang ganitong klase mga biyaya, talent na binibigay sa atin lahat. So, yun lamang po. At let's keep on praying because we need, at this point in time, especially bagong administration, importante po magkaisa tayong lahat. Tapos na po ang eleksyon, dinadagdag ko po ito kasi importante po na ang bawat Filipino, ang bawat kung sumuporta man sa administrasyon o hindi, I think it's about time for all of us to be united. Let's give a chance to our new leaders right now. Suportahan natin at magkaisa tayo. That's why we're planning, Butch, to put up this Olympics, no? Showbiz Olympics para magkaisa lahat and yung Actors Guild. And we're still planning this, no? Kung ano ang pinakamaganda para talaga sa pagkakaisa ng bawat artista, lalo na ang bawat Pilipino. Maraming salamat.